Ah, meron nga, meron pala mga tayo. Tinamaan. Yun oh, laki. Laki mga. Hey! Uy! Oh, lolo. Lolo. Yan mga katoy, naka-jackpot tayo. Ang lalapad oh. Tatlong dambuhala. Isang mapagpalang araw sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. So for today's video mga katoy, magano tayo? Magdadalag hunting tayo at magna-knife fish. Ito lang mga katoy oh. Kasi napakababaw ng mga katoy ng ilog. Pagka mababaw mga katoy yung ilog, maraming night fish tsaka yung dalag kasi kinakain nila yung mga nagpupunta sa mga gilid na mga similya na tilapia o kaya kung mga hipon, yun mga paborito nila yan. Yung tama ito mga tayo yung ano natin itong lure natin oh. Parang hipon yan mga tayo. Sana umubra to mga tayo pa. Kasi pag ginagamit ang pin. Tama naman yung setup ko mga toy oh. Yun oh. Ito mga toy, balik natin yung setup natin dati, yung naka-harvest tayo dito. Dive. Oh, yan eh. Ay, sus! So, yun. Oh, no! Kapag lumalang eh. Ay, sus! Ay, talaga. Woo! Ayaw. Paano kaya ito mga doon? Mapurol? Ano? Tawag to? Ano yan? Night fish, ang laki. Oo nga, asa na? Andun. Katabi. Sisig natin. Kuling ko. Gawin mo, sayang yun. Ang laki ko no? Oo. Hindi ko nga mayangat. Dali. Sisig natin. Sabi ko, sandali. Pera mo ko ng pang-sima ko. Ang dami kong nakukuha ko rito. Yan na. Uy, wala na. Oo, nawala. Dali ata yun. Wala na talaga. Bumigay na. Di kinaya tong ano natin. Tinamaan ba? Ah, meron nga. Meron pala mga tayo. Tinamaan. Yun oh, laki. Laki mga tayo. Nadali natin. Ano? Pre, panalok. Panalok din. Tiramin mo. Ang laki. Yan mga tayo, ang laki. Sana nakikita niyo mga tayo. Yun, laki oh. Woohoo! Laki oh. Woohoo! Sabi ko na nga ba? Yari ka ngayon. Nadali natin mga tayo. Yan, naka-video. Tara pre. Ganyan din kalaki yun eh. Nakadali ka rin? Yun. Huli. Woohoo! Oh, grabe, ang laki pre. Ay ko. Oh, mga katoy. Uy, sarap sa pakiramdam. Ay, sabi ko na nga ba yung hook natin na to eh, matindi to eh. Ay, maganda kasi pala pagkadali oh. Nakadali rin pala si Kajay Angelo, buti lang at doon pala sa dulo nagka-casting din. Thumbnail tayo. Ang laki rin oh. Dalawa nga to, yung nakawala yung isa. Ayun. Eh, thumbnail tayo. Yan mga tayo. Oh, grabe. Pas doon, loteng na doon. Ito, try mo. Saan? Oh, oy. Oh, dali no. Pre-video mo nga. Ay, natanggal. Ay,
ganda, no? Oo, inakit mo. Ako, inaangat ko na agad eh. Kasi pag tumagal sa tubig, Sayang. pag tumagal siya sa tubig, ano eh. Okay, laki mga tay. Ako, kaya inaangat ko na agad eh. Sayang mga tay. Pag nasa tubig, lalo Oo. malakas sila eh. Ah, wala na naman. Kita ko na agad eh. Dalag yung pre, dalag. Dalag? Oo. Kita ko na agad eh. Wala na talaga to eh, wala. Ayan mga tay, bali i-upload na lang natin to mga tay, bali shoutout tayo. At siyempre pasalamatan natin si Katoy Angelo Manlapas yan, si Katoy oh. Siya pala yan dun sa dulo. Nakadali rin ng isang malapat. Shoutout natin sila sila Radin Thunders TV. Si Prince Pabarlan yun. Kuya Sir Prince Pabarlan, tara na, mag-casting tayo rito. Daming dala, daming knife fish. Pitonggo TV. Kuya Itsaldo It's TV. Sino? Andun nga sila sa kanina eh. Nasa Islamic Shore. Philip Robles, shout out. GC Adventures, yun. Yun, kaya. Shout out Kachoy. January Fishing Adventures, yun, shout out. Yan, si Kabiwas TV, yun, shout out. Ay, si Winchester Frog and Fish. Yun dito Kachoy, nako. Yun, the best dito. Na night fish, nakadalag, hunting. Ang ganda, dami sana kung dali oh, kung nakuha ko lahat. Ando, ang dami. Sinisip-sip nila yung mga ko din. Yung mga maliit na isda. Oh, yari na naman. Ay! Bira, ang buhay talaga. Shoutout kay Arrow Vlog yun. Shoutout. Kalimpiits yun. Shoutout. Kay GC Tablan yun. Shoutout. Babs Marlon yun. Shoutout ito yun. Ay, Wild Drunker Kisay yun. Shoutout. Jonix Black yun. Uy, grabe. Tumalon lang. Matangay yung huli natin. Pang pinaling shoutout. Yun, shoutout sa Guadalupe Anglers, Itogo Anglers, yun shoutout. Ernesto Gutlay, yun shoutout. Regine TV, yun shoutout. Shoutout kay Marek Mista Vlog, yun shoutout. Food and Travel dito, yun shoutout. Yun ito mga toy. Suportahan nyo mga toy itong si kung isa kayo sa YouTuber ba. Small YouTuber din nakatulad ko. Suportahan nyo mga toy si support ko po si Food and Travel dito. Napakabait. Bibigyan kayo ng maraming ayuda. Alam niyo na yung mga ayuda niyo. Ang daming mga kaibigan na isusuporta sa inyo. Shoutout kay Juni Juice TV, yun shoutout. Chip Bin Gardiner, yun shoutout. Yours G Adventures, yun shoutout ka Toy. Just for Fun PH, yun shoutout. Unatos Vlog, yun shoutout Toy. Si Berdukay, yun shoutout ka Toy. Juni Juice TV, sino pa ba? J Fishing TV, yun shoutout. Yung try pa tayo muli. Yan, umuwi na nga pala mati si Katoy si Katoy Angelo. Matay, nakadali tayo. Yan mga tay, nakadali tayo. Yun. Sana may natin malali natin mga tay. Oh. Yes. Ay, wala. Natanggal.
Tatanggal ang titiraan dyan mo doon. Yun! Nakawali. Ayun, nakuha ni kuya. Ay! Uy! Oh! Lolo! Lolo! Maraming salamat nga pala kay ano, kay Kachoy GM. Yun. Thank you, thank you. Oh, tayo ang laki. Mas malaki to mga tayo sa dun sa dalawa. Grabe. Harvest tayo. Woo! Pangsisig ng 3 araw na ano to? Ito yun, grabe. Daming strike mga to, grabe. Oh, mga to, mas malaki to. Mas malaki itong uli natin. Yun, thank you kay GM. Ay! Kakatuwa mga to, grabe. May experience yung mga to. Ako. Yun, sinama ko sa video mga to kasi sayang din. Yun. Ah. Yan natin. Sigurado mga to, matutuwa-turupa nito. Ano nangyari? Walang dalak. Puro ano. Napasarap ng hagis mga to. Ayun naman to, mahaba yung video natin. Yung spot pa natin mga kay, ano, dito yan sa pinakamalalim na parte na yung Ilog Pasig. Dito. Yun, wala na. Wala na. Thank you mga kay. At sa susunod ulit na fishing adventures natin, maraming salamat. Pasensya na sa mga di na shoutout. Thank you. Yan mga choy, yan lang ginamit natin sa ano, night fish hunting. Yan o, yung BBR Malite na yan. Ang lalapad oh. 3 dambuhala. Yan na, jackpot ka mga choy. Pangsisig ka ngayon.